Para nasisira ulo. Di totoo yan. No, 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 no. Run. No, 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 no. No, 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 no. No.
Kahit paano na naman kami video ngayon. Siya nga pala, shoutout nga pala sa Garcel Events and Lights and Sounds. Poro 4, Kalipugi, Bayugan City. At alam lang pala, pati sa aming mga televiewers, ito po yung ng mga i-vlog namin nga ay YouTuber, Joseph Reyes, Katropang Gala, Vlog, Brian Nakuma, Love Tabaso, Jared Grayo, Floredo po. Shoutout sa inyo. Sa among mga viewers, salamat tayo. Shoutout nga pala sa Taytay El Salvador, Misamis Oriental. At shoutout sa Kuya Koy po. Huwag kalimutan ang sign nga ito, Kuya Koy po. Thank you for watching, guys. Oy!